So what's up guys, I'm back, Ryan here, and today naka-receive po ako something from mail. So tara po, buksan natin siya. Okay. Get my scissor here. Foamies and the main event. This is the Canon M50. Alright, so tignan po natin siya. Buksan po natin. And let's see. Best zombie. So, meron po. Meron pa naman to. Tingnan natin mamaya kung ano to. Kung meron dito. So, tago muna natin siya dito. Pa dito. Okay. So, tayo malugi. So, manuals. Alright, so may manual siya. Yung mamaya na. And charger. So, gawin mo natin siya dito. Cable. And siguro yung charge. Charger. Guys, charger. Okay, so lens. Battery. This is yung battery niya. And right. This is the kit lens. This is the kit lens. Ito yung Meso M50. Ito na yung kit lens na kasama sa sa box. Ayan. Canon kit lens. Sabi mo na natin siya dito. And for the main event, ito na yung last something sa box. Camera. Okay mo about this nga. Legit. May HDMI port siya. Okay.
So, ito na siya guys. Kung makikita nyo, Canon M50. Ayan. Tara! Try nating assemble it. So, isa-set na natin yung date and time niya. Anong oras na? 1:10. 1:10. Titingin na ako dito ng mga settings kasi ito siya. Tignan nyo siya guys. Ayan na siya. Alright. Kita-kita tigyawat dito. Kita-kita pang vlog talaga yung camera niya, so nakita mo. Wala pa siyang memory, so hindi ako makapag-click pa rin mga picture. Wala siyang card sa camera, so hindi natin ma-review yung picture. So, ang mangyayari is, titignan ko kung makakabili ako mamaya ng memory card para dito, para matest natin ng video about dun sa image quality nito. So, yun nga guys, galing naman siyang Lazada. So, wala naman akong na ito kakabit natin ito mamaya. Yun guys, babalik ako para sa image or video quality nito, kung maganda ba yung quality ng video nito or kasi siya, pero at least makita nyo kung sinong nagbabalak din sa inyo na bumili nitong Canon M50 para malaman nyo kung okay naman yung video quality niya. So, babalik ako ulit for the video review na ito. Tignan natin siya mamaya. Lilipat tayo dito about sa dito. Okay? So, yun na po. Bye-bye. So, ayun nga po guys, no? Nandito na tayo sa Canon M50 na camera. So, grabe. Sobrang liwanag niya. Kitang-kita niya lahat. So, itatry ko siya pag ito yung normal na microphone. So, itatry ko siya pag wala siya, pag may external mic. Okay, so, pause muna natin. Alright, so, ayan na yung external mic niya. Nakakabit na yung external mic niya. So, kanina, tinatry natin yung normal microphone lang ng Canon M50. Now, may nakakabit na sa kanyang external mic. Ngayon, tingnan natin yung comparison. Yung wala siyang mic at saka meron siyang mic. So, ngayon meron siyang mic. Tatanggalin ko ngayon yung external mic niya. Okay. Alright, so, ayan. Tinanggal ko na yung external mic ngayon. Balik ulit yung mic niya. Alright, so ayan. Binalik ko na ulit yung mic.
Now, yun lang. So, kung try nyo rin, so ang the reason lang naman kung bakit ko binili is yung Canon M50s. May balak din naman kasi ako mag-photography. Kaya, binili ko yung Canon M50. Pero pagka wala naman kasi kayong balak, pwede na kayo magstay sa cellphone. Total, kung nagsisimula pa lang naman, katulad ko, hindi na kailangan bumili ng camera na ganito. Since mahal nga talaga siya. Pero kung hobby nyo talaga, bakit hindi? So, ayun lang, kung may gusto kayong any suggestions or comments, just put it down below and I'll try to read it, and at least parang natututo ko, diba? Salamat po and have a wonderful day. Bye-bye.